Hello guys, good morning. It's too dark, but yes, good morning guys. I'm going to Tagbilaran with Irma today. And yes, I just put some concealer and then lipstick and that's all. Let's go. Hello guys! Nanako Dari and I'm with Jen. Pak! Sige, Miss Universe. Pak! Sinisa, oh, ano siya kabubuon. Sila katawa kaya. Ay, nako. Yeah, punta kami sa ano, Char, Tagalog. Yeah, we're going to Char English. Chinese na lang. English na lang. Chow, chow, chow. Yes, so, ano, punta kami ng Tagbilaran, mangukay kami. Mangukay. Kaya mangukay without na? Hindi nyo afford yun. Uy, saan tayo mangukay, uy? Sabi nga, dami mga tao. Mag-ano, may mag-parody? Parody. Sa nung ako'y bata pa. Nung ako'y bata pa. Ganon. Papasa ko to sa Facebook. Ito yun. Hello, guys. Nag-vlog ko. Hello, this is Irma, the beautiful. The beautiful and the sexiest. Then yes, nag-ano lang ni. Sige na. Naglaan. Kita ba? Oh guys, the driver for today. Hello. I'm going to Tagbilaran. Ang lahat meron. The beautiful. Oh. Since you met a what do you mean? Slow down. Oo nga. Muna picturean ko lang watching. Picturean ko ba? Ay, sa sila ina na nga ganap. Na sila yung mga tawag ani. She ever like this. Uy, go, cute kayo. Ang bag. It's so cute. Pang HK. It's so, oh, and the hot dog. Ay, kabagay. It's so cute. Nagpinali. Paano yung So nice. The black as well. Oh my god. 380. We get that na, oy. Get not that. And then the hat also. Ano pong kalo? Ang kalo na. Kuha na. Shopping with the girls. Oh, makeup te. Hello, nice. 150. Yes, ang kalo og kuan pwede. Pwede kayo. Tagpila man eh. Oh, ana. This is so cute, guys. Dako man siya. ang size. Kani 37. Kani unsa man nga size? 37 ma'am. Kani 30. Ay. Purag pareha ra sir ana. Panas na. So nice. Oh, nasa lang yung mga Kylie, guys. Kylie. Pila ni te? 120. Nani na siya lip liner siya? Nice. Map. The concealer berry. I like it. Yes! Napalit niya ang bag. I like the bag. Gikuha na kita ng gikuha na dyan. Apel lang. Happy New Year man. Kulang lang sa Nina. Ang itatag sa Nina nga Baymax. Baymax na lang tanan. Ano gift siya? Saan na ka? Wala. Kita na here. Pati white. Ibebenta ka dyan? Negosyo namin. Hindi ka bibili o kawalit ka. Up! Tendera pala. Kaya ba, ikaw
mag-sales lady ka nga sa akin. We have different color the hat. Yun lang. Ganun tindera ba? Oh, dito na tayo kasi Akin gustong-gusto to. ko yan, oh. Akin Yan. to. Ako ni. Ito sa akin. Ay, dalawang ganito. So ito na lang yung naiwan nilang pagkain? Hindi, ano, may ano sila, tapos si ano nila. Sabi ko nga eh, ang gulo ni ate. Ito masarap din yung ano nila, yung sabaw. Laso yan eh. Ay, lauoy. Lauoy. Sa amin sa inyo. Lauoy yan. Kung nangingialam, iba-iba ba yung tawag natin? Bakit? Got our food. Na ami inununan. This is the best inununan in Bohol. Na isa sa painitan sa Bulanon. Yung sabaw. Painitan sa Bulanon dito, di ba? Sabaw, the pinarito sa iha. And this one is gata, no? Yes, it's made of coconut milk Made of coconut with milk. mixed vegetables. It is good for your health. You know that? And it's very unique and organic because it's healthy for you. Yeah. Yes, mga kanami. Pwede mong kumain na? Yes. Ano to? Na-shock siya kanina. Ako hindi ka masashock yung mga tsura mo. Ah. Hi guys, manamig kaon. And yes, we're still here sa BQ. We're in BQ Mall. Ang taas mo! Oo naman. Gumaganon talaga yung ano ko, yung camera, para makita ka lang. Yung uyok ko. So magpa-print siguro na sa loob ko an. Don't know what they're gonna do. Pa-print big ka lang na. Saan yung sino yung pa-print? Beach. Best speech? Best ko ni beach. As in, beach Ah, medium. beach, but I have beach money. Ang talang small na lang. Ano ginagawa mo, te? Ano ginagawa niya? Pwede ka na dyan. Magkano kaya ang 200? Ay, nako. Kapit ka. Hoy! Hi guys, nandito na kami sa Times Square. Times Square ba to? City Square. Ah, City Square. City Square. City Square, dili ay. Naman ko yung Times Square sa kuan. Ay, Times Square. na Times Square sa ambot asa tong kuan. But yes, na may dere din mo next mi sa okay na sa dere. If you're watching my vlog, then nakakuan na. Nakakita na mo ng okay that one. I don't know if you can see it, but yes.
Okay guys, update. Isa lang kitang napalit. Hindi ka talaga nakikita sa camera. Kasi ang taas-taas mo. Sinasabi ko hindi. Hi! Oh. Diba, girl lang? Oh, violet na naman. Oh, di ba? Ang dami namin nabili. Oh, di ba? Oh. Pa. Jen, ano yung nabili mo? Please. Patingin mo. Yung sa akin, may nabili ako. Char, Tagalog. Ako napalit. Dahil ako isod, guys. Tapos napadjud ni gani siya. Kapalit ko. Oh, basta later. Basta later na napaingon ng mga na ako napalit. But yes, that's good. Lord sugar. Dumi sa Altoras kay mga on may og benegnet. Yes. Guwapa. Ay guys! My God! Siya na yung naghatag sa akong chocolate bar! Ayan, Christmas gift sa ako! Ito si Irma! And gabayad sila. Then, yes. Ang ako, nagkapalit ako og bag, but naguba siya. So, it's so sad. Nawala na ako siya nakuan. Dead man. Ay, nag-viral na yung ano mo, video mo. Hindi ko ginusto yun. Ah! Hi guys, I just got home. And yes, murag gilantan actually. Oh, the light is so bad. Yeah, but yeah. Dali na lang tang ko na akong iniwan akong light. Oops. So guys, I just got home and I'm so tired and mura ko kailanta nun. So I hope dili ni mga kuan kay daghan kay gisipon ko na whole day kay siguro wala ulit ko tarong og tulog. So maybe that's the reason. But yes, oh why I'm doing this one. But yes, nakauli na ako. And yeah, that's all for this vlog and I hope you like it. And if you do, give it a thumbs up and subscribe to my channel. Don't forget, love you. Bye!